Ang lulutuin natin ngayon ay sizzling tuna sisig. Ala kusinerong musikero. Ito ang ating mga kailangang sangkap sa paggawa ng ating tuna sisig. Ang tuna, salt and pepper, butter, mayonnaise, liquid seasoning, ginger, bell pepper, white onion, at ang ating siling haba or yung siling pangsigang. Ang una lang natin gagawin is magpainit tayo ng mantika sa ating kawali at iprito natin yung ating tuna. Ang gamit ko palang tuna is yung tuna in water. Pwede rin kayong gumamit yung flakes and oil. At kung sa tingin nyo mainit na yung ating mantika, piprituhin na natin yung ating tuna. Mag-ingat lang kayo sa pagprito ng tuna kasi tumatalsik talaga ang mantika nito. Kaya doble ingat at maghanda ng pangtakip nito. Kung hindi ka pa pala nakapag-subscribe ng aking channel, huwag mo po sanang kalimutan i-subscribe, i-like, and i-share po ito. And i-click nyo na din po yung ating notification bell para updated po ikaw sa aking mga susunod na mga videos. Marami pong salamat! Takpan lang muna natin ito habang tumatalsik yung mantika. Tsaka na lang natin ito buksan pag hindi na ito pumuputok. Sa tingin ko, hindi na siya pumuputok kaya buksan na natin ito. Ang maganda kasi dito sa tuna, medyo itostado natin para may crunchiness siya pag ating hinalo. Sa tingin ko, luto na yung ating tuna. Kaya ihain na natin ito at salain para tanggalin natin yung kanyang excess oil na hindi natin kailangan. Habang tinatanggalan natin ito ng mantika, may isa-shoutout lang akong mga kaibigan. Shoutout sa aking kaibigan na si Yupex Rosete at si JR and Roslyn Paloma of Z Got Soul Collection. Shoutout sa inyo mga kaibigan! Guys, huwag niyo pong kalimutan i-subscribe, i-like, and i-share din ang kanilang mga channel. Marami pong salamat! So, lulutuin na natin yung ating tuna para gawing tuna sisig. Ang una lang natin gagawin is magpainit lang tayo ng ating kawali. At kapag uminit na ito, lagyan natin ito ng kaunting mantika. Pagkatapos, lagyan din natin ito ng butter. At kapag medyo nagmelt na yung butter, igisa na natin yung ating luya. Pagkatapos ng luya, igisa na din natin yung ating white onion. Isunod natin yung ating red bell pepper at yung ating siling haba or siling pangsigang. Igisa lang natin ito at pagkatapos ilagay na natin yung ating mayonnaise. Pagkatapos, titimplahan natin ito ng kaunting liquid seasoning and salt and pepper. At ilagay na natin yung ating pinirito na tuna. Ihalo lang natin itong mabuti at pagkatapos iset aside natin ito para gawin natin itong sizzling tuna sisig. At ihanda na natin yung ating sizzling plate para isizzling natin yung ating tuna sisig. Ang gagawin lang natin dito is painitin lang natin yung ating sizzling plate. Dapat mainit na mainit talaga ito. Kapag uminit na yung ating sizzling plate, ilagay lang natin ito sa kanyang lagayan. Pagkatapos, lagyan natin ito ng butter. Mga 1 tablespoon of butter. At i-melt lang natin ito. At kapag medyo nag-melt na ito, tsaka na natin ilagay yung ating prepare na tuna sisig.
Ibuhos lang natin ito dahan-dahan para hindi rin kayo matalsikan. Init kasi ito. Charan! Ito na yung ating sizzling tuna sisig. Ala kusinerong musikero. Happy